Pero sa mga ilang araw na pagpapatubig mo, dahan-dahan na kagad silang mamamatay. Katulad nito, wala nang natira. At ang worst pa, kapag may kuhol, sigurado, ubos na kagad yan sa unang araw pa lang. Ang pagkakaroon ng isang palayan na hindi level ang lupa, tapos mga binhi na hindi tumubo, o di kaya naman ay kinulang ng binhing palay. Mali ang timing ng papatubig at walang tamang irrigation, kaya nasisira ang ating palayan. Isa lang yan sa mga problema kapag ikaw ay baguhan pa lang sa pagsasaka. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm Channel. Nandito tayo sa palayan ni Kuya Alan at pinabisita niya tayo dito upang tingnan yung kanyang palayan. Guys, alamin kung ano mga dapat ditong baguhin dahil siya ay baguhan pa lang. At palayan niya na to ay RC18 at isang linggo pa lang. Kasi pang 4 na araw ay nag-spray siya dito ng sulfite. Pagkatapos siya mag-spray, eto na, nagpatubig na siya ng palay. Kuya, at sa video na to ay tatalakayin natin ang 5 bagay na pagkakamali ng baguhan na magsasaka. At ang mga ito ay problema pa lang sa simula pa lang nating palayan. Sa pamamagitan nito, malaki kagad ang magiging bawas natin sa ating ani. Ang una ay maling level ng ating palayan. Napapansin nyo ba ang lugar na yon? May tubig, pero dito tuyo. Yon, ang mga palayan na yon, mayroong tubig, pero dito sa bandang itaas walang tubig. Malaki na kagad ang magiging problema ninyo pagdating sa pagpapatubig ng ating palayan. Ganyan, bakit? Kasi kapag ang ating palayan ay hindi pantay, ang tendency niyan may malalim dito at may mababaw doon. At kapag nagpatubig ka, ang nangyayari ganito. Sa simula ay malalampasan itong mga nasa ibabang bahagi, pero sa mga ilang araw na pagpapatubig mo, dahan-dahan na kagad silang mamamatay. Katulad nito, wala nang natira. At ang worst pa, kapag may kuhol, sigurado, ubos na kagad yan sa unang araw pa lang. Kaya sa pagpapalaya natin, dapat nating i-consider ay ang pantay na level ng lupa. At ito ay ginagawa ka para sa land preparation pa lang. Kaya okay lang kahit matagalan ka, ang importante ay pantay ang iyong level ng lupa. Ang pangalawang naging problema niya dito, nung nagsabog siya dito, ang kanya sinabog na binhing palay, yung iba ay tumubo, samantalang yung iba ay hindi tumubo. Kung ako mag-iisip, ay sakto lang yung kanyang dalang kasi ito ay RC18 at 4 na buwan yung kanyang tagal. Kaya pwede pa nating bawiin yan sa suhi, sa pagsusuhi. Diba? Nagka-problema siya dito. Meron kasi mga area na masyadong madalang, katulad niya, no? Yan lang. At ang worst pa dyan, kinulang pa yung kanyang binhi. Kaya ang pangalawang pagkakamali ng mga magsasaka ay ang pagpili ng binhi. Nagkakaproblema na kagad tayo dyan kapag yung binhing palay natin ay hindi tumubo at kinulang, katulad nito, isang kahon pa lang. Kasi doon sa ilaba ng kawayan na yan, meron pa yan siya dyan. Kaya ang ginawa niya, pagkatapos na hindi tumubo at kinulang siya dito, ito ka-farmers, nagbabad ulit siya. At ang problema dito sa binhing palay na to, may sumibol, meron na namang hindi. Ito pang isa. Yun. Kaya yan ang problema ng mga magsasaka. Kaya dapat siguraduhin natin na ating isasabog na binhing palay ay dapat tumubo. Pwede tayong sumubok muna ng sample na pagpapatubo nun para masigurado natin na ang ating isasabog na binhing palay ay talagang tutubo. At isa pa, consider natin yung pagkakamali ko, yung binabad ko siya doon sa kung saan bumabagsak yung putik. Hindi rin yan tumubo. Isa rin yung dahilan na dapat nating ibabad sa malinis na area. Dako na tayo sa pangatlong pagkakamali ng mga magsasaka. Ngayon, napatag mo na, nagkamali ka, hindi level. Pangalawa, nagsabog ka, hindi tumubo. Sablay na naman, may tumubo, mayroong hindi. At ito pa, pangatlo, dahil sa land preparation mo, nagmamadali ka, hindi ka nagkanal paikot. Katulad yan, yung tubig pupunta sa gitna. At ito, yung tubig na mula doon, dadaan dito, pupunta dyan, yan, sa gitna. So pangatlong pagkakamali ng mga magsasaka ay walang proper irrigation pagdating sa kahon, no? Wala siyang magandang kanal. Sa akin ka-farmers, kaya gusto ko i-emphasize sa inyo dito, gusto ko ipakita sa inyo yung
importante kung bakit nagkakahon ako o nagkakanal ako sa pinakagilid, paikot. Ay dahil ang aming mga palayan ay may mga ganito. Pansin nyo ba yan? Yung parang may lumalabas dyan na tubig. At kapag wala kang kanal paikot, yan o, kikita nyo, pupunta siya sa gitna. At problema yan, bakit? Gusto mo nang patuyuan ng palay mo, hindi matuyo-tuyuan kasi ang tubig dumadaan sa gitna. Kaya ang dapat natin gawin mga ka-farmers, kung ganito rin ang inyong palayan, kanalan natin sa pinakagilid, paikot, at siguraduhin natin na ang tubig ay may proper na pagdadaanan. Katulad nun, pansin nyo sa gilid laging mamasa-masa. Hindi magiging maganda yung palay kapag ganyan. Gusto mo nang patuyuan, hindi siya matuyo-tuyuan, lagi siyang may tubig. At ang mangyari dyan kapag ganyan sa first crop, sigurado dyan magsisimulang tutumbang yung palay. Ulitin natin, ang pangatlong pagkakamali ng mga magsasaka ay walang proper irrigation. Walang magandang kanal, walang design na kanal kung saan papadaanin ng tubig ng kung gusto mong patuyuan, matutuyuan, at gusto mong tubigan ay mapapatubigan. Pero good points dito kay Kuya Alan kasi maganda yung kanyang patubig, no? Yung kanyang kanal, ayan. Ito dumadaan yung kanal niya. Ngayon ka-farmer, nagkamali ka ulit sa pagkanal, hindi mo nasunod yung pagkanal, kaya kahit anong gusto mong patuyo, yung tubig dumadaan pa rin sa gitna. So supply, hindi mo nakanalan paikot. Ito ka-farmer ay applicable lang doon sa mga area na tinatawag na luma o yung may kusang tubig na dumadaan sa ilalim. Pero kung sa inyo ay dam naman, na kapag pinutol mo yung tubig wala na, okay naman siguro yun. At pangapat na pinakamalaking pagkakamali ng mga magsasaka sa ganitong stage pa lang ng palay ay ang pagpapatubig. Dito may tubig na, doon wala pa. At kapag magpatuloy yan, ito lubog sa tubig, yun ay tuyo. Malambot ang lupa dito, samantalang doon matigas. Pero ito pang mas worst, ang isa sa pagkakamali sa pagpapatubig ay ang nasobrahan. Walang control yung lalim ng tubig. Katulad nito ka-farmers, ito ay 1 linggo pa lang nasabog tanim, pero ang tubig ay lampas. Kita nyo yan, dahon na lang yung lumalabas. So dapat babawan pa natin ng konti natin, hindi kaya ay patuyuan natin. Kapag nagpatuloy na ganito kalalim yung tubig sa ating palayan, ang mangyari niyan, ito ay prone ka-farmer sa tinatawag niyang sakit, yung puting paru-paro. Sigurado atakihin niya ito. Kapag ganito yung palayan mo, nahihirapan siyang tumayo kasi nakababad siya sa tubig. O hindi ganyan yung ideal na lalim ng tubig, dapat mas mababa pa dyan. At isunod natin yung panglima na pagkakamali dito ng mga magsasaka na madalas ay nangyayari rin sa mga maraming magsasaka ay ang kulang o sobra yung binhing palay na pangsabog. Katulad nun, may isang kahon pa na hindi nasabugan dahil kulang. Yan, minsan sa akin nangyari rin yan, pero sa akin ay sobra yung binhing pangsabog ko. Yan, okay lang siguro magsobra, wag lang kumulang, kasi kapag kumulang, ang mangyayari yan, malalaki na ito, yun ay mahuhuli. Ngayon ka-farmer, ulitin natin yung 5 pagkakamali ng mga baguhang mga magsasaka. Ang una ay land preparation. Sa land preparation, hindi pantay ang level ng lupa. Katulad yan, hindi pantay. Napaka-importante mga ka-farmer, huwag tayong magmamadali. Huwag tayong magmamadali na makapagsabog kagad. Pantayin natin kung pwedeng gastusan natin upang mas maging level ang lupa. Sulit na sulit yan. Okay? Kasi sa patubig, sa abono, at iba pa na susunod na gagawin natin sa ating palayan, diyan nakasalalay sa paglibel ng lupa. Kapag libel ang lupa, sigurado check na kagad. So iwasan natin yung lupa, yung palayan natin na hindi libel. Pangalawa, sa binhing palay, siguraduhin natin, sukatin natin yung ating palayan at sukatin natin kung gaano karaming kailangan na kailangan nating isabog. Depende sa variety, depende sa kung anong palay ang isasabog natin. At pwede kayong gumamit ng palay check application. Tutulungan kayo nun kung paano, kung gaano karaming binhi yung kailangan. At pangatlo, hindi pagtubo ng palay, ng binhing palay, kaya nakasalalay din dyan. Kasi kapag nangyari yon, eto na, hindi na pari-pariho. Although kung ako magtingin dito, tama lang yung dami nito kasi magsusuyi pa yan. Pero may mga area na hindi tumubo, kaya importante na i-check muna natin, subukan muna natin ang ating mga binhing palay kung tutubo ng maayos bago natin isasabog. Pang-apat na pagkakamali ay yung walang magandang irrigation. Katulad dito,
to, mayroon nga siyang mga kanal mga ka-farmers, pero problema kahit gusto niyang patuyuan, matagal pa rin kasi yung tubig ay dumadaan sa gitna. So iwasan natin yung tubig ay dadaan sa gitna. Sa ngayon maliliit pa yung palay, hindi pa natin magiging problema yan, pero once kapag lumaki yung palay at yung kanal natin ay block na ng mga lumot o ng iba pa, maging problema natin yan paano natin patutuyuan yung ating palayan. At panglima ay yung maling pagpapatubig. So yung tamang pagpapatubig ka-farmer, yung ganyan lang. Yan. Wag yung ganito. No, wag yung lunod-lunod talaga. Tulad nun, lunod na talaga. Wag yan. Kaya nga dito nagkaka-problema na dito sa unang isang linggo pa lang, magkaka-problema na kagad tayo kapag hindi pantay ang lupa. Ka-farmer, nagustuhan mo ba yung video natin na to at mayroon ka bang natutunan? Kung mayroon ka natutunan, please smash the like button bilang suporta sa ating channel. At syempre ka-farmer, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, matagal ka nang nanonood ng videos ko, please do subscribe para matulungan mo yung channel natin na mag-grow. At kung mayroon kang tanong, pwede ka mag-comment sa ating comment section. At pwede mo rin itong i-share sa ibang mga magsasaka, lalo pa sa mga baguhan. Marami ang kanilang tanong, marami ang kanilang iniisip, at halos hindi nila alam kung anong gagawin nila sa kanilang palayan. Upang makatulong din ito sa kanila, maging aware sila sa kanilang gagawin upang magawa nila ng tama ang kanilang palayan, makapagsimula sila ng tama. Dahil kapag tamang simula natin, siguradong maganda yung ating harvest at bawas yung problema na kakaharapin natin. Sa mga susunod na video mga ka-farmers ay babalikan natin yung area na to at titingnan natin kung ano nga ba yung mga development dito at anong mga resulta nitong mga nakita natin. Ano yung magiging susunod nila na magiging problema dito. Maraming salamat and kita-kits tayo sa susunod na video. Happy farming!